'cause I'm not just a pretty girl. Hi guys, it's Rayrose here for today's video. I'll be showing to you a simple makeup look dun sa mga products na nakuha ko dun sa grand opening nila ng Nature's Republic dun sa Ayala Mall, Feliz. So if you want to know more about how I do this look, just keep on watching. Ang nakuha ko ay almost 3 bags full of items siya. So yung mga makeup products na nakuha ko is ito. Meron akong Aloe Vera Gel Mist. Meron akong Pure Shine Vivid Water Tint. Yung dalawang shades na available dun sa counter. Then, itong Nature's Republic Cover BB na may SPF 35 PPA++. Yan. And then, itong Nature's Republic na Slim Brow Pencil. And Nature's Republic na mascara. And lastly is their new product, which is yung Nature's Republic na may all-in-one blush on. So ilalagay ko na lang yung mga prices nila dito sa screen once na gagamitin ko sila kasi hindi ko makita yung resibo. Kaya i-attach ko na lang dito sa video. And also, dun sa description down below para malaman ninyo kung ano yung mga details about dun sa mga products. There's this Nature Republic Aloe Vera Gel Mist, Nature Republic Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel Mist. Para lang ma-rehydrate yung face natin. Mist lang talaga siya. Yun ko lang siya ginagamit. Hinahayaan ko lang siyang matuyo muna before ako mag-pro. So, na-invite ako sa grand opening ng Nature Republic sa Ayala Feliz Mall. May chance kami bumili ng mga products from Nature Republic, pero ang mahirap doon is ang dami kasi nilang magagandang products and mostly is for skincare. So, yun. Nahirapan akong bumili, but I think mas okay sa akin ngayon na bumili ako ng mga makeup so that ma-review ko kagad sa inyo guys. Then also, meron akong mga pag-giveaway ngayon, so head over to my FB page para malaman ninyo yung mga details. So yan, start na tayo. Let's start by using this Nature Republic Cover BB Cream. Ito yung itsura niya. Meron na konting. Then, I'm on shade number 2, which is, I think, yung natural color nila. Wala akong makitang mga details about dun sa product na to dun sa website dito sa Philippines. Pero I think meron silang 2 shades, natural and I don't know the other one. So, yung may seal siya dito, guys. So, lahat ng product nila ay halos Korean yung nakalagay sa likod, which is bakit ganun? Dapat, pag nandito na sa Philippines or other countries, dapat may English translation man lang. So, hanap tayo ng ang pangalan pala ng product is Pure Shine Cover BB. I'm natural beige SPF 35 PA++. Tapos, 35 grams yung laman niya. Okay. So, yun. Wala bang expiration? So, hindi ko makita kung may expiration. Wait lang guys, tanggalin ko lang yung plastic niya. Shake muna natin yung product. So, meron siyang seal na ganyan. Lagyan natin yung ilalim ng ating. Ganyan yung kulay niya. And yung consistency niya is hindi naman siya gaano watery.
sakto lang naman, katulad lang ng ibang BB cream. So, yung first is, gagamitan natin siya ng beauty blender dito sa right side ng aking face, which is your left side, and also dito sa kabila, which yung hands ko na lang, kasi BB cream to kadalasan ginagamitan lang talaga siya ng kamay. So, start tayo dito. As you can see, na-cover naman niya yung dark circles ko dito sa face. Pero, hindi siya ganun ka full coverage. Titingnan natin mamaya kung magiging light to medium coverage siya. Kung matatakpan niya ng buo yung mga chismis ng aking mukha. So, ito na guys, yung side na meron ng BB cream from Nature Republic, and ito yung wala. Pag titingnan ko siya dito sa ating monitor, hindi niya, mukha siyang full coverage, medium coverage, pero pag nandito sa aking mirror, which is yung nandito sa may bandang baba, makikita ko pa rin yung veins ko dito, yung pagka-black ko dito, yung melasma ko dito, then yung mga pimple marks and pimples ko, makikita ko pa rin siya. Pero para sa akin, okay naman na yung itsurang ganito, kasi feeling ko pag pinatungan pa natin ng isa pang layer is masyado na magiging maputi yung mukha ko at hindi na magbe-blend out sa skin tone ko. So, try na lang natin ng ganito. Tapos, hindi siya pala ganun ka-sticky. And, nagbe-blend siya ng maayos using ng sponge. Dito sa side na to, tatry natin gamitan lang ng kamay. So, let's try. Using our hands. So, ano? Lagyan lang tayo ng ganito. Konti muna. Then, so, I think masyadong makapal yung consistency nitong BB cream na to. So, hindi ko recommended na gamitan nyo lang ng ating mga hands. Pero bago ang lahat, kukuha muna tayo ng brush para mas madaling mag-apply ng foundation. So, yun. I-compare na lang natin is yung ginamitan ng sponge compare dito sa ginamitan natin ng sponge. Ginamitan natin ng brush. So, wait lang. So, kumuha ko ng brush. Ito is yung kay Miss Ann Klutz na brush, na foundation brush, I think. So, ito yung gagamitin natin dito sa kabilang side. So, tapos ko nang lagyan ng first layer etong left side ng aking face. Etong left side ng aking face. Ngayon, titingnan natin sa malapitan yung itsura. Kung alin yung mas magandang gamitin. Kung yung brush or yung sponge. So, pag tinignan ko dito sa mirror, halos same lang din sila ng coverage. Hindi siya ganun ka-light, kasi same na same sila. Siguro, meron lang mga na-miss out kasi dito is yung brush yung ginamit ko, tapos dinat ko lang siya dun sa pinaglagyan ko ng product. Then, dun lang siya concentrated dun sa part ng nagkaroon ng product, which is yung center. Tapos, mas madaling i-blend out dito sa ginamitan ko ng sponge kasi
matatap ko yung excess product papunta dun sa mga parts ng face ko na wala pang product. So, yun. Wala naman ako nakikitang brush strokes. So, yun dito sa pang eyebrow, which is, ang tawag sa kanya ay slim brow pencil. Dito tayo sa slim brow pencil. Mas gusto ko itong mga gantong type, which is yung slim, kasi mas nado-drawingan ko na maayos yung eyebrows ko. Compare dun sa makakapal, parang sumusobra yung drawing ko. Kasi meron akong makapal na eyebrow. Kung ginagamitan ko siya ng mas makapal na mga pencil, mas mukhang nagiging makapal lalo yung aking eyebrow. So, I think merong iba't ibang shades nito, mga 5 yata or 4. Ang kinuha ko is yung number 4, which is yung dark brown. Kasi minsan may chance akong mag-dark ng hair color and meron bleach. So, yun. Doon na lang tayo sa mas safe na color, which is itong dark brown, which is may pagka-brownish color siya pag in-apply mo siya sa iyong brows. So, ito yung itsura niya, guys. Dual-ended siya. Yung dito is ito yung product mismo na pang eyebrow. Then, this side is yung spoolie na main man. Yan. So, tingnan natin kung ganong kalaki o kadami ang meron dito sa product na to. So, yan. Dahan-dahan lang tayo, baka biglang maputol. Sayang naman yung product. I think yan na yun. So, ganyan kadaming product. Compare dun sa mga product na nagamit ko na may slim na pang eyebrow, I think same lang naman sila ng mga bigat or dami ng product na nandun. So, yan. So, ganyan muna yung gagamitin ko. Ang labas tayo. Yan. First, easy brush muna natin yung brows natin pataas. Like so. Para ma-prep lang natin yung eyebrows natin na lalagyan na natin ng eyebrow product or lalagyan natin ng nail. Yan. Next is, so kadalasan ang ginagawa ko sa eyebrows ko pag maglalagay ako is magi-start talaga ako dito sa may bandang unang gitna pero nasa baba. So yan, start tayo dito. Pupunta dun sa dulo. Then, titingnan ko kung okay siya. Then, magpo-proceed ako dito sa may bandang taas. Then, dito, gagawa ako ng arc. Yan, i-connect ko siya dun sa dulo, sa baba. Yan. Then, after that, magdodrawing lang ako ng strokes. As you can see, medyo wala akong buhok dito sa may bandang taas. Strokes lang. Hair-like strokes. Yan. Ganyan muna. Then, gagamitan ko siya ng spoolie para mag-blend out yung color. So, sa nakikita kong color naman itong eyebrow na to, okay siya dito sa hair ko kasi medyo brown naman siya. And yung hair ko ngayon is multicolor. May light dito, brown dito, and may black na dito na tumutubo na. Then, madali siyang i-blend out using yung spoolie na meron dito sa kanyang package. Ayan. And kung gusto nyo natural looking,
yung eyebrows ninyo is dahan-dahan lang sa pag-drawing ng eyebrow. So, tapos na akong mag-eyebrow. As you can see, hindi siya ganun kapulido or hindi siya ganun kalinis. Ang kailangan natin gawin is itong BB cream, cover BB cream, and brush na gantong kanipes. Yun. Then, squeeze out lang tayo ng konting product dito sa back of our hands. Kuha tayo ng product. Then, ilaline lang natin yung product as close as possible dito sa ating eyebrow. So, yan na yung malinis natin na eyebrow. As you can see, may tulis na dito, may art na dito, and hindi na ganun kagulong tingnan. So, yan na yung ating brows. Kailangan lang natin konting blend out yung banda dito kasi masyado siyang dark compared dito sa kabila. And also dito, blend out na din natin. Next product will be this Pro Touch Blusher Palette. Ito na din yung gagamitin natin sa ating eyes as an eyeshadow kasi and bronzer. So, ito yung itsura niya, guys. Yung tapos, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6 na blush on na iba't ibang shade. I think ito po pwede siyang maging bronzer and this is can be highlight. So, pinkish tone yung gagamitin natin. So, ganito yung back niya. So, 34 grams each. Kuha lang tayo ng gantong brush. Then, as you can see, yun yung sinasabi ko sa inyo. Yung sa BB cream is nagsiset siya dito sa mga folds. Kaya, kuha tayo ulit ng sponge. Then, blend lang natin. Also, dito sa kabila. So, ang una nating gagamitin, medyo may scent siya na parang flower, parang ganun lang. I think, meron siyang scent na medyo flower. Nung tinap ko yung product, medyo meron siyang powder dito. Hindi siya ganun ka-powdery, pero meron siyang lalabas. So, let's check if we tap yung brush. So, yan guys. Meron. Pero, meron naman natitira dyan sa brush. So, kaya remove. Pwede siya. So, kuha pa tayo ng product. Ilalagay ko siya all over yung lid ko. As in, ito yung laging go-to itsura ko. Lalo na pag nagmamadali. Kukuha ko ng dalawang color nung eyeshadow or any color na, basta dalawang color na po pwede kong ipag-blend. Then, yun na. Dark and light. Ganun lang ako mag-eyeshadow kadalasan ngayon. Kasi, summer, kailangan walang ganong nakalagay sa mukha para hindi ka magulas. So, yan yung itsura. Minimimik ko lang yung shape ng aking eyeballs. And bine-blend out ko palabas para hindi siya ganoon ka-harsh.
yung color. And walang ganong makikitang lines. Pencil brush natin tawag dito. Then kukuhanin natin is itong darker red color and ilalagay natin siya dito sa outer V corner ng ating eyes. Super pigmented nitong color na to. Kita-kita ka agad. Then, babalik tayo dito sa brush and i-blend out lang natin yung edges. So, kukuhanin natin itong medyo brown color na to. And, dun sa pinaka-outer, ito yung pang-blend out natin. I-smoke lang natin yung color. Then, yung pang-eyebrow natin kanina, kuhanin natin siya. Ang gagawin natin is magla-line lang tayo ng konti. Then, ang gagamitin natin sa mascara is itong 01 na mascara ng Nature Republic. Ay, yung shade niya is 01. So, yun. Kasi lang natin. Ganito yung itsura ng kanyang spoolie. Dito naman, sa lower part ng ating lids is, lalagyan lang din natin yung same color na nilagay natin dito sa taas. Using yung smaller brush. Try muna natin yung smaller brush. Yung top. Kadalasan, kinoconnect ko lang itong part na to dun sa ends nung nandun sa taas. Ganyan. Ito color natin. Isa lang. Incorporate ng buti yung pato. Then, again, mascara lang dito sa lower part. Lower lashes natin. Para mabukas yung mata natin. Gagawin ko lang itong left side natin, then I will be back. Try natin gamitin yung brown shade dito sa palette na to para maging ating bronzer. And then, tingnan natin kung meron siyang magiging effect sa ating face. So, ito guys, ito yung side na meron na nung brown color shade dun sa from yung blush palette. So, yan yung pinaka the best nating magagawa. Then, itong side na to is yung wala pa. So, tatapusin ko muna yung buong face ko, then I will be back. Next is, gumamit tayo ng blush on using a small brush. So, yung gagamitin natin is ito na lang, medyo may pagka-peach color.
Ito yung highlighter, I think, dito sa palette na to. Parang medyo white lang siya. So, yan. Subtle lang yung itsura niya. Then, lastly, is for our lips. I will try to combine itong dalawang lip tint na to. Ang name nila is Pure Shine Vivid Water Tint. Ito yung isa. Then, ito yung medyo orange. Yung darker color muna yung ilalagay natin dun sa center ng lips natin. May amoy siyang parang gamot. Naflowan. Yan. Then, yung light color is yung ilalagay natin dun sa outer. Oo, kami siya ng mata. So, here is the final look. So, yun nga guys. First is itong BB cream na cover BB cream ng Nature Republic. So, ngayon is mga 2 hours na. Sabi ko kanina, diba, parang light to medium coverage siya. So, hindi guys. Super, super light niya. Pero, ang ganda ng itsura niya in front of the camera. Pero, pag lumapit ka na at ginamit mo na yung salamin, makikita mo na merong naglalabasan na itong mga pimples, yung mga marks, and na-emphasize niya yung mga dry patches ng face ko. Also, nung nilagyan ko na ng bronzer and ng blush on yung face ko, parang na-wipe out niya yung BB cream. So, hindi ko siya gusto. Hindi ko siya marirecommend sa inyo guys kung kayo is yung taong gusto ng full coverage. Pero kung mga light and sheer coverage lang, tsaka wala kayong masyadong blemishes, okay na okay siya. Kasi, meron na siyang SPF 35 PA++. Tapos, meron naman siyang konting coverage. Yun nga lang, super puti nga niya sa face. Kung katulad ko kayo na medyo nandun na sa taas ng morena, nandun tayo sa gitna, fair tayo, pero hindi ganun kaputi, I think hindi ito maganda para sa inyo. Next is itong slim brow pencil nila. Na-discover ko lang ngayon na parang medyo naputol na sa loob, na hindi na siya nakadikit sa loob. I think yun yung time na tinry ko siyang hanggang sa dulo. So guys, wag nyong gagawin yung ginawa ko kanina, na wag yung hanggang sa dulo, kasi may tendency na maputol siya. Pero as I can see on my brows, okay yung color niya, madali siyang i-blend. Then, good thing na may spoolie yung product na to, na travel friendly siya. I will recommend this one guys for you. Next is this one, yung Pro Touch Blusher Palette ng Nature Republic. Ito yung new product nila. I think 1,000 plus yung price range or price niya. Isulat ko na lang somewhere here in the screen. So, meron ka ng 6 shades na blush, and meron ng highlight, and for the bronzer. Yung bronzer nila, I think, mas okay siya dun sa mga mapuputing katulad ko. Kasi, medyo light color siya. Kung sa darker skin tone naman, hindi siya makikita kagad. Parang naglagay ka lang ng something gray sa mukha mo. So, hindi ko to ma-recommend na gamitin ninyo as a bronzer. Yung highlight nila is super subtle lang. As you can see, parang nagbibigay lang siya ng something na merong light dito, na watery type na highlight. Then, yung kanilang, so kung tatanungin nyo kung worth it ba yung 1,000, is
1,000 plus dito sa product na to. Kung kayo yung taon na mahilig sa mga blush on, and kung gusto nyo is nakasimputiko kayo and gusto nyo isang palette lang yung dinadala pag nagta-travel kayo, okay siya. Yun nga lang, wala siyang mirror, guys. Ang laki-laki nung palette, walang mirror. Mas maganda sana kung nilagyan na din nila ng mirror. Itong mascara nila. Yung mascara nila is nire-recommend ko kasi jet black siya. As you can see, is-swatch ko siya sa inyo, guys. So, yan. As in, black na black siya. Yan. O, diba? Black siya. Then, yung spoolie naman niya or yung pang-application niya is okay naman siya. Hindi siya ganun kahirap. Lalo na sa lower lashes kasi hindi siya ganun kalaki. Tapos, hindi siya nagka-clump. Hindi niya kina-clump yung eyelashes ko. Then, nabibigyan niya ng volume yung eyelashes ko. Lalo na pag kinurl. Then, for the lip tints, yung Pure Shine Vivid Water Tint. Yung dalawa na to is yung ginamit ko. Yung dark color is yung nandun sa loob. Then, etong light color or yung medyo orange G color is yung ginamit ko dito sa outer. So, ang mapapansin ko sa kanila is maganda yung combination nilang dalawa. Yun nga lang, mas nag-stand out yung light color kasi nga, konti lang inilagay ko na dark. So, itatry ko na lang sa inyo and i-swatch ko na lang sa inyo, guys, dito sa lips ko yung etong dalawa, mamaya na. Then, iti-test out natin kung gaano katagal bago matanggal itong lip tint na to. So, yun lang, guys. Hope you like this video and give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to my channel and hit that bell button down below para malaman ninyo kung may mga bago akong upload. So, yun lang, guys. Bye!